i-prepare natin yung ating mga ingredients. Bawang. Chop lang natin siya, mince lang natin. Chop lang natin siya, mince lang natin yung ating bawang. Then, isunod na natin yung sibuyas. Tanggalin lang natin yung both ends. Tsaka yung balat. At i-chop lang natin. Then, sunod naman natin yung patatas. Tanggalin lang natin yung balat gamit yung peeler. Kasi pag peeler ang ating gagamitin. Ngayon, cut natin into quarters yung ating patatas. Since later pa natin lulutuin yung patatas, ibabad muna natin siya sa tubig para hindi mangitim. Sunod naman natin yung carrots. Tanggalin lang natin yung balat niya gamit yung peeler. Tapos i-chop lang natin siya na parang ganito. Gagamit nga rin pala tayo dito ng tomato sauce, liver spread, green peas, fish sauce or patis, at ang eggs. Gawin lang natin, magpapakulo lang tayong tubig sa ating pot. Lagyan natin ng 2 liters sa tubig yung pot at pakuluan natin. Kumukulo na, isa-isa nating ilagay yung ating itlog gamit yung strainer para hindi mabasag yung itlog. Dahan-dahan po natin ilagay para hindi siya mabasag. Takpan natin at pakuluan lang natin siya for 10 minutes. By that time, hard-boiled egg na yung ating itlog. Tayong gumamit dito ng egg na ang shell ay white. Nataon lang na ang available sa aming pantry ay yung kulay brown ang shell. Para mabilis lumamig at patanggalin natin ng shell yung ating itlog, lagyan natin siya ng cold water. Ayan, malamig na ating egg, tanggalin na natin shell niya. Ito na, ready na yung ating hard-boiled egg na walang shell. Ngayon, simulan natin magluto. Lagyan na natin ng mantika yung ating wok. Tapos iprito na natin yung patatas. Pagprito lang ating gagawin. Once na may kulay brown na doon sa ating patatas, hahanguin na natin siya. Brown sa ating patatas, hanguin na natin siya. Dahil later papakuluan pa natin to sa sauce ng ating kaldereta. Isunod naman natin yung carrots.
Mix-mix lang natin para mabilis maluto yung carrots. Iba na ng kulay ang ating carrots, pwede natin hanguin to. Kasi later, papakuluan pa natin siya. Tanggalin na natin yung excess oil sa ating wok. Kasi magigisa na tayo. Di kasi masarap na yung ating giginisa ay masyado mamantika. Gamit yung design wok, unahin na natin yung bawang. Garlic, isunod na natin ating sibuyas. Haluin lang natin para wag masunog. Tapos ilagay na natin ating tomato sauce. Empty natin yung buong pouch. Lagay na rin natin yung tubig. Tapos ilagay na rin natin yung liver spread. Empty lang natin yung isang kanang liver spread. Tapos pakuluan lang natin to. At i-mix natin constantly para wag masunog yung ilalim. From time to time, i-mix din natin para maging consistent yung sauce ng ating kaldereta. Yung sinet aside natin na patatas na pinrito natin kanina, ibalik na natin. Tapos isunod na rin natin ating fried carrots. Tapos ilagay na natin yung ating boiled eggs. Tapos i-mix lang natin siya. Tapos, ilagay na natin yung green peas. Then, i-season lang natin siya ng freshly ground black pepper. Tapos, ayos na yung ating egg caldereta. Habang pinaprepare natin for serving yung ating egg caldereta, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At huwag din kalimutan i-click yung notification bell para updated ka sa latest uploads. Ito na yung ating nilutong egg caldereta. I hope nag-enjoy po kayo at hanggang sa muli, happy cooking!